بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا لا تقولوا أموالكم بينكم بالباطل الا ان تكون تجاره A'udhu billahi minash shaitan rajim. Kukubla Allah mula sa nasatanas na satanas. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalat wasalam ala sayyidina wa nabina Muhammad wa ala alihi taybinat tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ang lahat na pagpupuri kay Allah, ang Panginoon ng mga sanlibutan, sumasa na nawa ang biyaya at kapayapaan ng ating banal na propeta Muhammad at sa kanyang banal na sambahayan. Assalamu alaikum warahmatullahi barakatuh. Sumasa inyo nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ni Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngayon mga kapatid, ating ipagpatuloy ang ating pagtatalakay sa mga aralin na may kaugnay sa mga batas ng Islam. At ngayon, dumating tayo sa itong panayam na kung saan ating tatalakayin ang mga alituntunin tungkol sa kapara o yung tinatawag natin na multa, parusa o yung kabayaran. Dito mga kapatid, dapat nating malaman na mayroon palang alituntunin na dapat nating bigyang pansin. Una na alituntunin dito mga kapatid, sinabi, ganito ang nilalaman, na kung uh, magbigay ng kapara o yung magbigay ng multa, parusa o kabayaran ng kanyang kapara, ay dapat siya, mayroon siyang layunin, mayroon siyang hangarin o cast, at kasama doon, yung kurbatan. Ang ibig sabihin, mga kapatid, kung magbigay natin layunin na ito ay ibinigay ko bilang na kapara kurbatan lillahi ta'ala. Kasi itong kurbatan yung magpalapit ako sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nga mga kapatid, kasi ibadat ito mga kapatid, dapat na mayroong kast na kurbat, yung magpalapit sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yun ang unang alituntunin na may kaugnay sa kapara o yung tinatawag natin na parusa o multa. Sa ikalawang alituntunin, ating tatalakayan ganito. Mga kapatid, pupunta tayo sa ikalawang alituntunin ay ganito ang mga araw sa lahat ng kapara o yung kabayaran, kailangan na sunod-sunod talaga. Ngunit sa kalagayan na kinakailangan na gawin ang dalawang buwan, sa panahon ng simula, dapat na isang buwan at isang araw na sunod-sunod. At sa natitirang mga buwan ay sapat kung nahiwalay. Anong ibig sabihin sa itong alituntunin mga kapatid na parang mahaba yung alituntunin na ating binanggit. Doon sa kapara, isa sa mga kapara na ating binanggit, mga kapatid, yung, o yung kaparusahan, ay yung, yung araw ng pag-ayuno. Sa araw ng pag-ayuno, mga kapatid, mayroong, uh, mayroong sampung araw. Kung doon tayo sa dalawang buwan na uh, kapara na pag-ayuno, ay dapat ating pansinin ng mabuti ganito. Doon sa dalawang buwan na kapara, o yung dalawang buwan na pag-ayuno, na mayroong itong uh, pamamaraan. Anong pamamaraan sa dalawang buwan na pag-ayuno? Sa unang buwan, mga kapatid, yung mayroon siyang uh, tatlumpot isa na araw. Sa itong tatlumpot isa, dapat na sunod-sunod yung pag-aayuno. Walang putol. Ulitin ko mga kapatid, sa unang buwan na mayroong tatlumpot isa na araw, dapat yung pag-aayuno o yung pagpupuasa ay dapat na sunod-sunod. Walang putol. Doon sa ikalawang buwan, kasi dalawang buwan man yung uh, kapara, yung multa. Sa ikalawang buwan, walang problema yung paghiwalay. Sabi natin, nagpuasa ka, pagkatapos hindi naman nagpuasa. Ikatatlong araw naman, hindi naman nagpuasa. Maari yung ganun. Ngunit, dapat natin malaman na sa unang buwan, ay dapat yung sequence. Dapat na sunod-sunod na walang putol. Yun ang ibig sabihin sa itong alituntunin na ating binanggit. Pupunta tayo sa ikatlong alituntunin na may kaugnay sa itong kapara o yung multa. Dito mga kapatid, sinabi, aking basahin para maging malinaw, ang dukha o yung mahirap na maaring bigyan siya ng kapara o kabayaran, iyong dukha na mayroong karapatan na babagyan ng zakat. Anong ibig sabihin sa itong alituntunin? Sinabi dito sa itong alituntunin, mga kapatid, yung taong bigyan ng kapara o yung multa, ang kanyang kwalifikasyon, ganun din doon sa taong bigyan ng zakat. Hindi ba yung taong bigyan ng zakat, ay mayroon siyang kwalifikasyon, kailangan siya mahirap? Ganon din doon sa taong bigyan ng kapara o multa. Ganon din ang kwalifikasyon. Yun ang kapaliwanagan sa itong alituntunin nating na binanggit. Pupunta tayo sa kaapat na alituntunin na may kaugnay sa itong kapara o yung kabayaran. Sa pagpakain ng dukha o yung mahirap ay walang kaibahan sa pagitan ng pagbigay ng pagkain sa kanyang sarili o kaya siya ay mag-imbitar o mag-anyaya. Mga kapatid, dito sa itong malituntunin, ganito ang ibig sabihin. Sa pagbigay ng pagkain kasi isa sa mga uh yung parusa ay yung pagbigay ng pagkain. Dito sa pagbigay ng pagkain doon sa mahirap o yung dukha ay mayroong dalawang paraan. Unang paraan ay imbitahin o ianyaya mo yung mga tao na mahirap na yung anim na po na mahirap na katao ay aanyahin mo na kumain. Yan ang unang pamamaraan. Ikalawang pamamaraan sa pagbigay ng pagkain ay yung bigyan mo sila ng pagkain directly. Ikaw sa sarili ay magbigay ng pagkain sa kanila. Hindi mo sila imbitahin, kundi ikaw mismo ang magbigay ng pagkain sa kanila. Sa bawat isa sa kanila bigyan mo sila ng pagkain. Dito mga kapatid, kasi dalawang pamamaraan Imbitahin mo yung mga tao, yung anim lapot na katao na mahirap, imbitahin mo. Dito sa ikalawa, yung ikaw ang magbigay ng pagkain, ano naman ang kalaki sa pagkain yung ibigay mo sa mahirap na tao, sa bawat isa sa kanila? Dito mga kapatid, binanggit sa itong alituntunin, ay sa bawat isa sa kanila, ay bigyan mo ng 750 o pitong daan at 50 na gramo. Isang yung tinatawag sa Arab yung isang mod. 'Yon ang kapantay niya sa isang mod ay 750 grams. Kung titingnan natin, 3/4 kilos sa bawat isa na tao na dukha na bigyan mo ng pagkain. Kaya yung sabi natin na merong kang papakainin na hindi mo sila pinakain, ngunit binigyan mo na lang sila ng pagkain, dapat na sa bawat isa sa kanila, bigyan mo sila ng 3-4 kilo. 3-4 kilo yung sa ating nalaman, na ito yung 3-4 kilo na trigo, o kaya 3-4 kilo na pasas. Hindi ko alam yung uh, kapantay doon sa ating uh, yung bigas. Ngunit, karagdagan dito, sinabi sa itong alituntunin ng bilanggit, na maaari din na uh, itinatagubilin kung magbigay ka sa kanila sa bawat isa na mamahirap na tao maaari din magbigay ka sa kanila ng uh, isang libo at limang daan na gramo ang ibig sabihin sa itong isang libo at limang daan na gramo ay yung Masabi natin na yung one and a half kilo, uh, yun ang itinatagubilin. Yun mga kapatid, ang ang pagpaliwanag sa itong alituntunin. Pupunta tayo sa kalimang alituntunin na may kaugnay ng kapara. Dito naman sa kalimang alituntunin ay ganito. Aking babasahin ay ganito. Ang pagbigay ng pera bilang nakapara o kabayaran ay hindi sapat na kapalit sa pagbigay ng pagkain o kapalit sa pagbigay ng damit. Anong ibig sabihin sa itong alituntunin nating na binanggit? Sinabi dito, kasi yung kapara ay yung pagkain o kaya damit. Dito mga kapatid, sinabi sa itong alituntunin na hindi sapat yung pagbigay ng pera. Kailangan talaga yung pagkain, yung ibigay mo, directly. O yung damit, na ibigay mo yun sa mahirap. Hindi yung pera. Ngunit mayroong tinatawag natin na exception. Sinabi dito na kung yung tao na binigyan mo ng kapara o yung multa ay yung Uh, yung makapagkatiwalaan na kung saan ay maging wakil o yung sabi natin maging kinatawan, maaari mo siyang bigyan ng pera at pagkatapos, siya ang magbili ng pagkain o yung magbili ng damit. Yun mga kapatid, maaari yun ng ganun na kalagayan. Ulitin ko mga kapatid, nating binanggit na kapara na hindi sapat yung pagbigay ng pera. Kasi kung magbigay tayo ng pera, mayroon pa rin pananagutan tayo. Kailangan na yung ibinigay natin ay yung pagkain o kaya damit. Alinsunod sa itong binanggit natin na alituntunin. Kaya nga, dapat nating malaman mga kapatid na hindi yung biro yung kapara o itong tinatawag natin na kabayaran o multa. Pupunta tayo sa ikaanim na alituntunin. Ganito ang ikaanim na alituntunin. Kaugnay doon na kinakailangan na magbigay ng pagkain doon sa sampo o kaya anim na put na dukha, dapat na magbigay ng pagkain sa ganung bilang na dukha sa ganun ay hindi maaring magbigay doon ng 30 katao na dukha na ang bawat isa sa kanila bigyan ng dalawang uh, mud o 1,500 grams maliban kung ilang bilang ng mga kapara. Anong ibig sabihin sa itong alituntunin nating binanggit? Sinabi dito, kung titingnan natin mga kapatid, yung doon sa isa sa mga parusa o multa o yung kapara ay yung tungkol sa pagkain. Kung anuman yung kapara, sabi natin sampung katao na dapat magpakain, ay dapat talaga magpakain ng sampung katao na mahirap. O kaya yung parusa, o yung kapara ba ay anim na put o 60 person na mahirap na tao ay bigyan ng pagpakain, ay dapat talaga na gawin iyon. Hindi maaari na uh, yung bawasan. At pagkatapos, karagdagan pa dito, kung sa mayroong kang kapara, nagbigay ka ng kapara sa tatlumpot na katao, pagbigay mo ng sa itong tatlumpot na katao, kasi sa bawat tao lang, ang require lang, ang kinakailangan lang ng kapara sa bawat tao, ay 3 kilo o yung 750 grams sa bawat tao. Pagkatapos, nagbigay ka ng uh, sa bawat tao, nagbigay ka ng isang, isang kilo at kalahati o yung 1,500 grams sa bawat tao, pagkatapos uh, 30 katao lang ang yung bibigyan, kulang yan mga kapatid. mayroon pa rin panagutan. Kailangan talaga na 60 person, 6 na, na katao na mahirap ang mabigyan. Maliban lamang kung marami kang kapara, marami kang kaparusahan na dapat bayaran, walang problema na magbigay ka ng yung i-duble mo yung pagbigay. Yung sabi natin na 750 grams ay gawin mo ng 1,500 grams o isang kilo at uh, kalahati. Walang problema kasi marami kang multa, maraming kapara, awalang ah, walang problema yung kung marami kang ibibigay. Yun. Dito naman sa pagpakain, kung titingnan natin, kung mayroon tayong papakainin na tao, kasi yung pagpakain ay, sabi natin, mahirapan tayo ng pagpakain ng yung anin na putka tao, maaari na sa unang uh, pagkakataon, magpakain ka ng sampung tao na mahirap. At sa ikalawang naman pagkakataon, ilang araw naman, magpakain naman ka naman ng uh, 20 na katao at sa ibang panahon naman, kasi kapos tayo ng pera, sa ibang panahon naman, magpapakain ka naman ng dalawampot ng katao. Hanggang dumating siya ng anim na put o 60 person yung papakainin. Sa ganito na kalagayan, mga kapatid, walang problema yung pagpakain ng tao. Kasi hindi mo man yun makaya yung lahat na mapakain yung anim na put. Ang gawin mo lang ay bahagiin mo. Sa ganito na panahon, sa itong buwan, 10 katao. Halimbawa, sa sunod na buwan ay sabi natin, dalampot na katao. Sa sunod ng buwan, ganito. Hanggang dumating ng anim na put uh, na katao na mahirap. Mga kapatid, sana na inyong naintindihan itong ating pagtatalakay tungkol sa kapara o yung multa kabayaran ng ating may isang mga nanggawa natin ng mga kasalanan ay dapat nating bigyan ng kabayaran. At magsabi na ng tagapaglingkod, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumasa inyo nawa ang kapayapaan, kabagin at biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ala Muhammad wa ali Muhammad. قضي hajat <tinyat> رب كاشف الكربات طهر فؤادي غافر الذله اصلح بعادي غافر الذله